So what's up mga kaswarters, no? Magandang gabi sa ating mga solid subscribers dyan, no? Luzon, Visayas, Mindanao, usab sa ating mga OFW, no? So ngayong gabi mga kaswarters, no? I-update natin yung ginawa ko at binigay ko sa inyo na shortest dikit na guide, no? Ito yung guides na binigay ko sa inyo yung before yung pagpasok ng July mga kaswarters. So April 30 ata natin to binigay sa inyo. Okay, so ngayon i-update natin ano po yung nagiging status o ano po yung nagiging galaw ng ating guides o totoo nga ba yung mga dikit na guides o combinations na binigay natin, no? So, mga ka-shortness, meron ako ditong resulta ng ating guides and also mga ka-shortness, no? Meron ko ditong screenshot kung nakikita nyo yan, no? So, ito po yung month of July na previous result. Yan. And, ito. Okay. So, again, yung guides natin mga ka-shorties ay hindi po sama yung double po ang lumalabas mga ka-shorties, no? So, minsan lang. Okay. So, diretsuhan na po tayo. So, start tayo sa July. sa July 1 mga ka-shorties, no? 5:08 yung 2 PM. Tapos doble ang 5 tsaka 9, so hindi na natin sinali mga ka-shorters, no? So diretso na tayo sa July 2. Sa July 2 naman is 351. Okay? So andito po mga ka-shorters, no? 351 and sunod sa 5 PM is 567, no? So 675 o 567, no? So deket ang ato ang guides mga ka-shorters, and dito tayo sa July 3 naman mga ka-shorters is lahat doble, no? So di na natin sinali. July 4 750. Okay, 750. 5 PM is 238, no? 238. Okay, so dikit gihapon sila. And then 808 mga ka-shorters, so doble yung sa 9 PM. Okay, so July 6 mga ka-shorters, 301. Okay, 301 or 301, pwede pa ganyan, 301 and 734. 7, 3, and 4. So, congratulations, no? Sa tuwang month of July na guide, no? Ang daming dikit mga ka-shorters, no? And dito tayo sa July 7, no? So, July 7, 028 mga ka-shorters, no? So, andito 028 and then 860, no? So, 860 mga ka-shorters, and then 326, no? So ayan, dikit gyapon mga ka-shorters. So July yun ay July 7 ha, and then sa July 8 is 527. So dara siya mga ka-shorters, 527. Okay, 2 PM and then sa 5 PM 734. So 734 naghihapon. Nandun sa 9 PM is 803. So 803. So congratulations sa ating July short tricycle guide, no? And then dito tayo sa July 12, no? July 12 is 692. 692 and 758 sa 5 PM. 758. No, so dikit lang gihapon mga ka-shorters. Again, sa mga nalito dyan, no, paano to gamitin,
meron tayong tutorial guide nito paano gamitin 'to mga ka-Smartest, no. Bago natin 'to in-update, no, ngayon meron akong ginawang tutorial guide niyan kung paano yan gamitin mga ka-Smartest, no. Lalo na po yung pagdating sa mga eliminations. Okay, so continue tayo dito tayo sa July 14. July 14, 2 p.m. 897, no. 897, 5 p.m. sa 872. So 872 so, naghapon, and 736. 736 mga ka-Smartest, no. Pa straight siya, pero sa atin din yan pwede mga ka-Smartest, no. So dito tayo sa July 18, no. Sa July 18 mga ka-Smartest, no. So 082 July 18 ni siya mga ka-Smartest, and 029 029, no. So ganyan kaganda ang ating dikit angle guide, no, na ginawa mga ka-Smartest for month of July, no. So abangan nyo by next update na to mga ka-Smartest, no. After mga 2 days before siguro ma-upload na to ang tawag nini dikit angle guide for month of August na naman mga ka-Smartest. Okay, so July 19 dito tayo, 5 p.m. 027, no. So 'di ba sa July 18 is 082, tapos 029 sa 5 p.m. 029. Sa July 19 naman mga ka-Smartest, no, 027. So ang sa 5 p.m. kay doble man ta sa 2 p.m. So diretso na ta sa 5 p.m. 027. 027. Next is 079. 079. So ang ganyan kaganda ng ating combinations, no. Ako naka-remember, no, ang kining 079, no, muna nga to ang combinations mga ka-Smartest o hearing na binigay sa inyo yung nanalo tayo mga ka-Smartest, no, last July 19, no, di ba? So July 20 mga ka-Smartest, no, 628 yung resulta. July 20 sa 2 p.m. and then I think 499 ata sa 5 p.m. din, and then 326, kung ako masayop, 326 sa I don't know, sorry, 327 di ay, no, 327 sa 9 p.m. mga ka-Smartest, no, karon ang update di ay. So muna ang resulta no, sa July 21, 628, 499, 327, no, sa mga wala pa di kabulas tong resulta July 21 mga ka-Smartest. Okay, so ganyan kaganda yung angle guide natin, no, sa month of July mga ka-Smartest. Okay, so please like and share this video mga ka-Smartest para sa no daha makakuha sa itong angle guide, and usab labi na kato mga mahilig modula o notaya sa mga 3D and STL combinations mga ka-Smartest. Okay, so mga ka-Smartest, no, kung doon pala sa sa mga baguhan lang, no, sa mga natanong paano to gamitin, meron na tayong uploaded na tutorial guide, no, paano to gamitin tong month of July na dikit angle guide, and also sa kanyang eliminations mga ka-Smartest, para konti lang makuha mo dito na combinations. Okay, so sa di pa nakasubscribe, please subscribe my channel, no, and hit po yung notification bell para updated ka sa ating mga bagong uploads na video, no, lalo na pag meron tayong mga tutorial mga ka-Smartest, no, dahil hindi na po tayo dito nagbigay ng mga hearing combinations, kundi nagbigay po din tayo dito ng mga tutorial guide paano makuha yung 3D Luto and still, and tsaka marami pa tayong guides na mga tutorial dito mga ka-Smartest, kagaya ng paano paggawa ng all angle guide, every draw angle guide, tamang paggamit ng Smartest angle guide,
also, and mga proper using sa syndicate and meron number, no? So nasa description itong video ang yung mga tutorial natin mga ka-shorters. And also dahil no, please watch this video mga ka-shorters sa kini nga tutorial ani. Ito po yung nakita ko sa Google, no, na ginawan ko ng competition, no. So i-share ko din sa inyo baka meron nitong gumagamit nito mga ka-shorters, and then kung paano to gamitin based lang sa competition ko mga ka-shorters. Okay? So good luck and keep safe kayo always mga ka-shorters.